Hi guys! Welcome sa Spot Hunters YouTube channel. Don't the water grow the trees? Don't the moon pull the tide? Don't the stars light the sky? Welcome gali sa Rojas guys. Dito subong sa ang sikat nga tambayan di subong sa Rojas. Ruins ni tawag nila eh. Ito siya guys. Ang ganda dun sa taas oh. Siguro na iman to tambayan oh. Oh. Adrete gini na ganyan yo. Oh dito. Check natin yan. Hey, nobody gonna love me like I'm gonna stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I'm gonna stick with you. Ayaw guys. Kasi nandun na yung kasama natin. Ay, maganda dito. Bababa rin ako. Huwag mong itulak yan. Taas oh. Stairway to heaven. Yun. Ay, maganda oh. Nagkakam. Uy, maganda dun oh. Uy, makadto tadi sa pihak ko. Doon tayo nanggaling kanina guys. Tayo naligo. Taas ah. Dire. Uy, saan punta mo? Dilim ah. Uy, kunin mo yung gulo. Ang gulo ko. Gulo ni Lolo. Paalam na aking mahal. Alam na. Paalam na to the... Let's go. Alis na kami sa aming karian. Oo. Di natapos ang aming mga trabahador. Ang putang ina nila. Uy, kamusta na yung isa doon? Uy, kumustahin mo siya? Nagalit yun ah. Nagalit ka, kaya sorry na. Uy, ganda dito guys. Sa tuktok ng mundo. Uy, oh, lalim mo. Mga bikers na. May mga bikers dito eh. Uy, paalam na ba? Oo, paalam na. Paalam na aking mahal. Uy, Alam. mahirap isipin. Oo. Hanggang doon no. Goodbye Rojas. Bye-bye. At dito na namin tinatapos yung video na to. Uy, pero matagal akong nangarap na pumunta dito. Alam mo ba yun? Uy, ngayon ka lang nakarating dito. 9 months lang ako. Uy, Nangarap na ako. parang init ah. Oh, ay sa vlog.
Uy, Uy, parang hindi tayo. parang mali dyan. Sa palo pa tayo dyan. Mali yung daanan natin. Parang hindi yan ako. Mali yung daanan doon eh. Dito pala. Uy. Let's go! Uy, galing yung dami ko. Uy. Patan.